Magandang umaga, narito ang magiging lagay ng panahon ngayong araw, April 19, 2021 at ang latest sa bagyong si Bising. Kaninang alas 4 ng umaga, huling namataan ang mata ng bagyong Bising, 250 kilometers, silangan-hilagang-silangan ng Virac, Catanduanes. Napanatiling ito ang lakas ng hanging umaabot ng 195 kilometers per hour malapit sa mata at pagbugsong 240 kilometers per hour. Nagsimula na rin itong kumilos patungong Hilaga-Hilagang Kanluran sa bilis na 10 kilometers per hour. Bukas ng umaga, tinatayang nasa layo na itong 300 kilometers hilagang silangan ng Virac, Catanduanes. Miyerkules ng umaga, posibleng nasa layo na itong 430 kilometers silangan ng Tuguegarao, Cagayan. Huwebes ng umaga, 405 kilometers silangan ng Calayan, Cagayan. Biyernes ng umaga, posibleng nasa layo na itong 505 kilometers silangan ng Basco, Batanes. At sa Sabado ng umaga, tinatayang nasa layo na itong 965 kilometers silangan, hilagang silangan ng Basco, Batanes. Base sa latest na forecast track ng Pag-asa, mababa na ang tsansa nitong maglandfall sa limang bahagi ng ating bansa, ngunit antabayanan pa rin ang mga susunod na mga weather bulletins mula sa ahensya. Katamtaman hanggang sa mga malalakas na kung minsan ay matitinding pagulan ang posibleng maranasan ngayong araw sa Bicol, Northern Samar, Eastern Samar, Biliran at Leyte. At dahil nga sa bagyong Bising ay nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Catanduanes, eastern portion ng Camarines Sur, eastern portion ng Albay, eastern and central portions ng Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar at Biliran. Posibleng makaranas ng maulang panahon ang mga nabanggit ng nalalalawigan at hangin mula 61 hanggang 120 km per hour sa mga susunod na oras. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman dyan sa eastern portion ng Isabela or northern portion ng Aurora, southeastern portion ng Quezon, kasama ang Polillo Islands, Camarines Norte, rest of Camarines Sur, rest of Albay, rest of Sorsogon, Masbate kasamang Burias at Ticao Islands, Leyte, southern Leyte, hilagang bahagi ng Cebu kasama ang Bantayan at Camotes Islands, Dinagat Islands, Siargao Islands, at Bukas Grande Islands. Apektado din ng bagyong Bising ang Northern Mindanao, Caraga, Zamboanga Peninsula, Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa, Aurora at sa nalalabing bahagi ng Visayas na magdadala ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Bukod naman sa bagyong Bising, ay nakaaapekto din ang northeasterly surface wind flow dito sa Cordillera na magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. Localized thunderstorms naman ang mamamayani sa iba pang bahagi ng ating bansa na hindi direktang apektado ng bagyo at ng northeasterly surface wind flow. Mararamdaman din natin dito sa Baguio ang katamtaman hanggang sa may kalakasang bugso ng hangin mula hilagang silangan at posibleng makaranas ng pag-ulan sa lungsod sa mga susunod na araw. Samantala, may gale warning naman tayo sa kanlurang baybayin ng Ilocos Region kasama ang hilaga at silangang baybayin ng Hilagang Luzon dahil sa surge ng northeasterly surface wind flow. Posibleng umabot sa 2.8 hanggang 5 meters ang taas ng mga alon. Samantala, delikado ding pumalaot sa buong eastern seaboards ng ating bansa dahil pa rin sa direktang epekto ng bagyo. Naitala naman sa Baguio kahapon ang 25.4 degrees Celsius na maximum temperature bandang alas 12 ng tanghali at 16.3 degrees Celsius naman na minimum temperature kaninang madaling araw. Sunrise natin sa lungsod ay 5:40 AM at ang sunset naman ay 6:14 PM. At yan ang latest mula sa Pag-asa. Magandang umaga. Thank you. At yan din yung latest mula sa inyong weather bro, Brother Louie, dito sa Pag-asa Baguio Sign-Up Station. Maraming salamat, magandang umaga at mag-ingat tayong lahat.